Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Ito ang biyahe ng buhay ni CJ. Hi DJ Lala, ako pala si CJ, 25 years old from Capiz. Lagi akong nakikinig sa program mo. Active commenter din ako minsan sa FB Live, pero madalas silent listener. Pero ngayon lang talaga ako naglakas ng loob na magpadala ng problema sa iyong programa. Panganay ako sa aming magkakapatid at breadwinner ng pamilya. Ang tatay ko ay tricycle driver at mama ko naman ay housewife. Currently, I'm working sa isang LGU sa aming bayan at di naman kalakihan ang tinatanggap ko na sahod. Pero maayos naman ang trabaho ko at masaya naman ako sa mga workmates ko and with my superiors. Last month, nag-post ng hiring ang isang government agency sa aming region at obviously, maganda ang offer at magandang trabaho kasi related siya sa natapos kong course na Development Communication at undeniably, malaki talaga ang sahod compared sa tinatanggap ko ngayon. Nag-send pa nga ang kakilala ko na working on that agency and even ang mama ko ay ini-encourage na ako na mag-apply doon. So I processed all the documents and submitted online. Last Monday, March 6 ng gabi ay nakatanggap ako ng email sa agency na na-qualify ako for the qualifying test to be administered sa mismong regional office at masaya kong ibinalita yun sa mama ko. So parang nabigyan ko ata ng hope ang family ko at pinagdasal talaga namin yun. The next day, nagpaalam ako sa mga boss ko na pupuntahan ko yung schedule kasi mawawala ako sa work on that day. Sabi nila, kailangan ko daw pag-isipan kasi naka-line up na ako sa bibigyan ng regular position ngunit baka next year pa daw dahil sa budgeting and all. In-advise ako na konting tiis lang daw muna ako for this year. Ang worry ko kasi ngayon dahil sa 5 kaming magkakapatid at nawalan ng trabaho ang pangalawa kong kapatid, I have to shoulder muna ang expenses at bayarin sa bahay. Knowing na di naman sapat ang kita ng papa ko sa pamamasada ng trike and wala pa kaming pang-franchise niya, aminado akong hindi sapat ang tinatanggap kong sahod upang matawid namin ito this year. Minsan kailangan kong mangutang at kaltas ito sa tinatanggap kong sahod regularly. Di pa rin nakakabalik sa pag-aaral ang pangatlo kong kapatid dahil sa outstanding balance sa school. Ngayon, Ate Lala, habang pinipigilan ko yung sarili kong humikab. Ngayon, Ate Lala, I want to be enlightened po sana if am I doing the right decision na puntahan ang qualifying exam ngayong araw. Ipagpatuloy ang nakaschedule stages ng application online or should I wait na lang muna at magtiyaga sa trabaho ko present knowing na nag-guarantee na sila ng permanent position pero mag-aantay pa ako till next year. I hope mabasa mo itong problema ko. Thank you po and more power to your show. Well, hi CJ, dyan sa career move mong yan. Kita ko naman, I'll just go straight to the point, my love. Kita ko naman na you are as excited as your family dyan sa bagong work na ino-offer sa'yo. I don't see anything wrong kapag kinuha mo yung offer na yan sa'yo, though andun yung part na mare-regular ka na dun sa current job mo, but yung needs mo kasi yung kailangan mong unahin eh. Ganito yun, my love eh. If we are trying to make a decision in life, lalong-lalo na sa financial aspects ng buhay natin, kailangan yung necessities natin laging on top. Kailangan yan laging nasa taas. Kasi hindi yan debatable eh. Hindi yan yung tipo ng mga bagay na pwede mong ipagpaliban. Kasi yan ay pangangailangan. Yung kailangan yung ma-acquire every single day. So kung yung dito sa permanent job mo or dito sa current job mo ay hindi nasasapat yung kikitain nyo at katulad nga ng sinabi mo, nababaon ka lang sa utang na kinakaltas sa'yo buwan-buwan, every sahod mo, plus meron ka pang kailangan suportahan your whole family, and hindi na din sumasapat yung kinikita or hindi naman din talaga sasapat yung kinikita ng father mo, my love,
Your family needs more than what you are getting right now. Though I do understand yung regularity na yan, but opportunities are now opening up for you. Hindi naman porket lumipat ka na ng ibang lugar, hindi din nila kayang i-offer sa'yo yung regularity na hinahanap mo or hinihintay mo sa current LGU na pinapasukan mo, my love. Pero what they are offering to you right now, kasi my love, is not just a band-aid patch. It's the solution to your current problem. Kung ako yan, syempre it's gonna be a no-brainer. I love my workmates and I love my bosses. I love everything in my current job. Pero if circumstances will require me for more than what I am getting, and I do think na by the end of this year, hindi ko siya maaabot. Hindi siya sasapat. Mahihirapan kami pare-pareho. I have to make the ultimate sacrifice of leaving the people I'm working with, taking their friendship with me as I go along to the next journey of my life. Kasi my love, hindi naman porkit umalis ka dyan sa current job mo, ibig sabihin, hindi na kayo friends hindi na kayo connected Yung family na nabuo mo dyan, yung bond na nabuo mo dyan, it will stay with you. You will carry all the memories and the learnings with you. It's just that there are certain things in our life that cannot wait. One of which ay yung need, yung necessity, yung essentials. Those are the things na hindi debatable at hindi makakapaghintay. So if you are asking me for a sign or an answer, if you're gonna take that job opportunity, I'll say yes. Kasi I don't want you to go every single day sa opisina mo knowing that iniisip mo kung aabot pa ba yung budget mo hanggang end of the week, hanggang next sahod, hanggang bukas. Kung magkaroon ng emergency, paano? Kasi alam mong saktong-sakto lang tong perang meron kayo. I don't want you to go through that pain. Kasi it's hard. Yan yung aminin natin yan sa lahat ng household, yan yung isa sa pinakamasakit sa ulo. Ang problema sa finances, ang problema sa pera, kung paano pagkakasyahin yung kakarampot na meron ka hanggang sa next sahod. So my love, I don't want you to go through that pain just because of a promise na next year, mareregular ka na. You appreciate the offer. Sabihin mo sa kanila, I appreciate the offer. Pero the problem I have is not some kind of a problem that can wait. This is a problem of necessity that's needed to be answered the soonest possible. So siguro, kung dumating yung pagkakataon na lumipas tong problemang to, hindi mo nagustuhan doon sa trabahong yun, and open pa sila para tanggapin ka pabalik, in a heartbeat, you will. Diba? In a heartbeat, babalik ka. Pero for now, there are certain things that you must prioritize. And number one should always be your family. So para din sa peace of mind mo, my love, para na lang din siguro sa welfare mo, mentally, physically, and emotionally, I ask you, or hindi pala ask, I advise you to take this opportunity. Malay mo, this is a stepping stone for something bigger than this. And you don't want to miss an opportunity like this. Claro? Claro. Oh, for the record, I just want to say you are a great man. You are a great person for adjusting yung sabihin na natin yung decisions mo in life basing sa kung ano yung mas makakabuti sa pamilya mo. Your family is very lucky to have you as a brother, and your parents will always be lucky to have you as a son. They raised a good one in you. So sana dumami yung blessings sa'yo. Sana dumami yung opportunities para sa'yo. People like you should be blessed 1,000 folds
Dahil sa sincerity at sa pagiging genuine mo bilang anak, bilang kapatid, bilang tao. So, yun lang. I just want you to know that. So that sa pagsabak mo sa bagong journey ng buhay mo, you'll face it head on with your head held high. Kasi alam mo sa sarili mo that you are doing this for the right reason. Klaro? Klaro. Sa mga